easy go. Alright, what's up mga choy? Support to this vlog mga choy. Mag-tattoo tayo ngayon. So, tatuan natin yung asawa natin. So, yun nga mga choy. Sa hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo para updated kayo lahat ng mga video ko na mga putang ina nyo. So, yun nga mga choy, for this vlog. Mag-tattoo tayo sa ating asawa. So, puntahan natin siya. Nandun siya sa bahay. So, nandito ko sa labas nag-intro mga choy kasi sobrang init-init doon sa loob. So, yun nga mga choy. Tara mga choy, puntahan na natin siya. Alright mga chap mga choy. Nandito na sa loob ng bahay. So, nandito yung asawa ko. Tatuhan natin siya. Kung gamitin lang natin tattoo mga choy ay bullpen. So, kailangan din natin mag-mask. So, wala tayong gloves. So, yun lang mask at saka ballpen. Let's go 5, 4, 3, jole. Alright, what's up mga choy? So ngayon mga choy, nandito na tayo sa bead tattoo. So dito natin lalagay yung magpatato. So yun nga mga choy. So nandito siya yang. Ito yung gagamitin natin. Mag-mask tayo para mag-ballpen. Ballpen lang gamit natin mga choy para walang mga ano dyan mga choy. Disclaimer. Bawal dito sa mga bata, mga putang ina nyo. Disclaimer mga choy, expert lang gumagawa na to. Bawal mga bata. Dahan-dahan kayo sa pagpanalita. Kasi wala tayong magawa sa buhay. Dapat tinjo lang tayo, subscribe lang kayo. Nga mga choy, let's go. Let's go. Tara, ano yan? Pasok. Pasok mo yun. Apa? Ay na, pahapa po. Ay, ito, bro. Ay, Yung. Gara lagi. ay, buang pada. Ano ra ba? Ay, dogo raman ada di. Wala on ra mo. Diri ra. Ano ba gani ka kulog? Dopak ng kaon. Kulog ka lang at huwag kang maingay ingol. Tara, let's go. Diri ra lagi ka. Pag-atong arts ba para makita po nila, para makita niyo mga choy kung gaano tayo magaling mag-drawing mga choy. Ano? Please. Pagmanan bro. Ano? Uy, pwede man mag-ingkod ra. Dire sa gani una. Ilisyon ka man. Ay, di mo. Kaya di, oh, irang dili. Di na dito sa, pwede ra man mag-ingkod. Mag-ingkod ra, mag-ana ra. Oh, mag-ingkod ra gani. Alright mga chap, mga choy, umpisa na natin. Ikaw ay di. Let's go mga choy. Lining para ba na yung sakit? Sakit din eh. Sakit na ba niyo? Kaya rin na yung mga choy, kaya. Lining para ba niya? Wala tayong mga gloves, wala po tayong tissue kay mawala sa mga tattoo artist. Tinood ng mga tattoo artist na wala mag tissue, wag mask ra. Let's go. Kaya lagi na lang. Sobrang lakas niya mga chicks. Kayang-kaya niya talaga. Mata na tayo ipitan ng ano pa. Let's go. Naghihirap na itong mga choy. Almost 2 hours na kami nagtatato. Hindi pa rin natapos. Lining pa rin. Kita sa inyo mga choy. Ayan yan mga choy. Mamaya pa lang mga choy. Update lang kayo pa. Update lang kayo mga choy. Almost 4 hours. Ang hirap tatuin ni Saitama mga choy. Hindi pa tayo nagsishading. Yun nga mga choy. Hindi pa nakita yung mata ni Saitama. Yung ulo pa lang niya yung nakikita. Sobrang hirap tatuin ni Saitama yun. Parang nanggigil ako kasi Saitama.
Choy. So yun nga mga Choy, unti-unti na siyang natapos. Unti-unti na matapos siya mga Choy. So shading na lang, kunting shading na lang. Saka matatapos din to. So ayun nga, tapos na rin mga Choy yung tato natin. Almost 5 hours sa itama nito. Tinato natin sa kanyang paa. Sa kanyang paa. So yun nga mga Choy, almost 5 hours na tayong nagtato. So papakita natin sa inyo. So ito na nga mga Choy, papakita na po namin sa inyo yung tato na pinaghirapan namin, pinaghirapan ko. So ito na nga, huwag kayong mga Choy ha, huwag kayong magugulat sa tama. Yun nga mga Choy, hintayin lang natin mga Choy, hindi pa to na mga Choy. So yun nga mga Choy, ito na ito, sobrang ganda ng Saitama mga Choy. So yun nga mga Choy, kung nakikita nyo mga Choy, wala kitayong katulad-tulad, walang gumagawa na ganito mga Choy. Ito kami lang gumagawa nito, mga tattoo artist na ito mga Choy. So, tinignan niya na nga. So, tinignan niya na. So, successive tayo. Andiyan na matatapos yung tattoo artist natin. Paano nga ba? Tara, let's go. Easy go.